Meron kaming garlic. Meron kaming Chorizo Bilbao na galing pang Cebu na nakakat into cubes. And then, we have our beef tapa na galing ding Cebu na kinakat ngayon. And rice. Alam nyo ba kung anong gagawin namin today? Abangan at panoorin. Mayong adlaw mga higalaan, ako si Chakoy and welcome sa Wandering Kusina. Ang ini-edit ko ngayon is yung episode namin na mixed garlic fried rice, but before I proceed, please don't forget to subscribe to our channel, follow us on Twitter, Facebook, and on Instagram. So, let's proceed! Siguraduhin lang na mainit na yung mantika natin sa ating kawali bago natin isalang yung pinakauna nating ingredients, yung ating bawang. Marami yung bawang natin kasi this is a mixed garlic fried rice. Ngayong mainit na yung mantika natin, hahaluin lang natin siya hanggang ito ay magiging konting tostado bago natin ihalo yung ibang ingredients natin. Pag medyo brown na yung garlic natin, isusunod na natin yung pangalawang ingredient, yung ating Chorizo Bilbao. Sisiguraduhin lang din natin na ito ay maluto ng maayos. Paano nyo malaman kung luto na siya? Medyo mas mamula-mula na yung Chorizo Bilbao natin. So nakita nyo yung difference ngayon? Mas mamula-mula na siya. So siguraduhin lang natin na hindi masunog yung bawang natin bago nyo ihalo yung Chorizo Bilbao. At ngayon, isusunod natin yung ating beef tapa. Luto na yan, actually ready to eat na yung beef tapa natin at paborito namin yan. Ihalo lang din natin siya bago natin isalang yung ating rice. So ngayon, ihahalo natin yung rice natin. So malamang kailangan yung magdagdag ng rice in case yung bahaw nyo kahapon is kulang kung marami din naman kayong kakain. So isusunod na natin yung ating rice. Kung napansin nyo mga ka-wonders, yung bawang natin is medyo tostado na siya ng husto bago natin isinalang yung rice natin. So haluin lang siya ng maayos. Hanggat sa tingin nyo, medyo naghalo na siya ng husto at medyo buhaghag na yung rice natin. And then, isusunod natin yung ating asin. Hindi kumpleto ang garlic fried rice or mixed garlic fried rice pag walang asin. And, lagyan na rin natin ng pepper para extra lasa. At haluin lang ng husto. There you go mga ka-wonders! Mukhang luto na yung mixed garlic fried rice natin. So there you go. Pwedeng-pwede na to. So yan yung mixed garlic fried rice na may halong Chorizo Bilbao at beef tapa. There you go mga ka-wonders. I hope you like this video and you got inspired to cook your own mixed garlic fried rice or kung anumang twist na gusto nyong ihalo ninyo sa fried rice nyo. And daghang salamat sa pagpapanood and daghang salamat for your support. Peace.